Kapuso, this morning atong makauban si Barangay LS 97.1 at DJ Papa Obet. Doon na kinidalit kakanta ka nato, ilabi na sa mga mahal nato sa kinabuhi nga ana sa abroad, nga gapading kamot alang sa atong mga pangandoy. Unsa kaha kini, kana atong siren sa akong pakighinabi kaniya din hilang sa Bistok. Mayong buntag, Papa Obet, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Paano ba ang greet ng isang Papa Obet para sa mga kapuso dito sa Mindanao? Ayan, maayong buntag sa mga kapuso natin dito sa Mindanao at maraming salamat sa pag-invite sa akin dito sa At Home with the GMA Regional TV. Congratulations nga at may bago kang single na pinamagatang Paano ang Pasko. This time, ano ang naging inspirasyon mo sa pagsulat ng kantang ito? Actually, in general naman, inspirasyon pa rin natin syempre yung mga tao na malayo sa piling ng kanilang mga minamahal. Lalong-lalo na sumasagi rin sa isip ko itong mga OFWs natin. Na sila talaga yung mismo talagang naghihirap at nalulungkot kapag sasapit ang Kapaskuhan kasi nga malayo sila sa piling ng kanilang mga minamahal. Very timely nga ang kantang ito para sa ating mga kapuso na OFWs. Ano ang Christmas wish mo para sa kanila? Siyempre, isa lang yon, yung makauwi sila. Yun yung Christmas wish natin sa kanila. At hindi lang makauwi sila. Sana kapag umuwi sila, ay nasa maayos silang pangangatawan. Meron silang sapat na ipon para sa pamilya nila at sana by that time na makauwi sila ay natupad na nila yung kanilang mga pangarap. At syempre, hindi matatapos ang chikahan natin kung walang sample galing sa iyo, Papa Obet. Please sing us a few lines of your song. Paano ang Pasko kung wala ka na naman sa piling ko? Ang araw na ito, kung di ka darating sa buhay ko, paano ang Pasko? Wow, ramdam na talaga natin ang Pasko. Finally, Papa Obet, please invite our kapuso to stream and download ang iyong bagong single and please invite them also to follow you on all your social media accounts. Sa mga kapuso natin dito sa Mindanao, iniimbitahan ko po kayong mag-download at mag-stream ng aking latest single. Ito po ay isang Christmas song. Ang title po nito ay Paano ang Pasko. Pangatlo ko na po ito, mga kapuso. At sana po isuportahan niyo ako. At sige lang po, mag-stream lang po kayo sa lahat ng digital platform worldwide. Spotify, Apple Music, YouTube Music, sa lahat po mga kabarangay. At syempre pwede nyo rin po i-request sa lahat ng barangay FM stations natin nationwide. Paano ang Pasko under GMA Music. Daghang salamat, Papa Obet, sa iyong oras na inilaan dito sa At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, tutok lang kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.